to, ano mama natin? 12. Ano ba ganun yan? Mga teenager, mga artista na saan. Dahil din sa butan ang before na number. Pag sinabing 12, umarap ang 12. Sa kanina. Umarap ng 12. Marayo na siya, ade. Nainot ba na gusto siya? Ade? Pagbalik, di ba kasama? Ay, yung papala, nagparaoran pa kayo doon. What is your name? Ay, what is your name? Sa dahil niya sa pinuha. Dahil mag-grado mo na ulit. Magkasika po na mabala. Ang pag-isisyo, magkasika po na. Pero, hindi po ano ba? Hindi po ito lang ba? Pwede, magdala ng sa pinampuhan. Sa bawal. Bawal dyan mag-join. Wala na yun na, ano. Ay, gubi-ubo. Pag mainit ang baga mo yan, mali po. Pero po, ano mo pala na? Again, ang number 1 na maraw. So, dapat makinig na maligam na mabigla na lawat mo. Budak pa nagkakarigo, dahil ako may mga higlas. Ano mo itong pagkutulo ng payo mo? Dapat ano mo, bigo mo, mabilis mo. Hanggang sa lawas, sa bulong mo. Ang haba na, nasa kampayo. Ano ba, sumikot mo ito, nasa lawas. Kaya po nga.
doon dagat na nabataw. Tapos, ito, yung baka, okay, so, ang duwa, ano ka nangyari? Makapabakal ako, sinabakal mo sa inyo. Araman ito, tapos mahangon sa pa, sa kayaan, kita na rin, mangundi, baka na, ano, mangun mo, sila na dumang, awanan, gawa na ako, malumang sa pa. Kaya naman, yung mga bata, kung ano-ano, piling mo, mga panos, yan, sabi ka pa mo, nabit sa mga isi pa. Isa, gano. Nabakan ba mga baga? Ano ba yung baga? Nice mo kami kayan, arbaro peso. Kasi yun, kaya maganda nagkapuway, tapos para silang bisiwang. Sige na ito, hanggang sa araman na ang palagatang binubuli. Ano ba? Bakit yung sinukunsan? Kasi nakabakal mo? Mapansin daga magiraray. Daga na may bingkay. Daga pinahid na. Hoy, Hindi. Pagkasawa na nga yan, dyan. Sabi, semua bakal kamu. Oh, mali na sila ka. Pero ano mas ang trabaho mo? Naba. Buk mas ako talagang abong na. Ano ba kayo?